Hello guys, magandang early morning sa inyong lahat. Ito ulit si Mike Padua at narito tayo sa pinaka-latest weather analysis, lalong-lalo na yung Shoreline. Nagbigay po ng napakaraming ulan dito po sa Kabikulan, lalo po sa Camarines Sur. At ito po ang ating weather analysis na yung araw po ng Martes hanggang Miyerkules, Disyembre 20 hanggang 21, 2022. At ito po ang ating Tagalog or Taglish version, pinaglingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Well, gaya na sinabi natin nung last early morning ng Sunday na may darating pong shoreline at nagpe-pray tayo na sana hindi po masyado yung ulan, but it turned out dahil po sa moderate La Nina, nakatulong po ito para magbigay ng grabing ulan, okay? Umabot po tayo ng for the past 3 days ng more than 400 millimeters and one day rainfall amount of more than 200 millimeters dito po sa Naga City. At kita naman natin ang unprecedented pong mga pagbabaha, lalo na po sa may area po ng Calawag at gayon din po sa may area po ng Triangulo, at medyo naka-red alert status ang City Government of Naga sa pamumuno po ng ating buting mayor, si Mayor Nelson Licacion, na patuloy na tumutulong sa atin pag ganitong may kalamidad. At ito po yung ating GovSat na ginawa kaninang kahapon at nakita po natin yung shoreline stationary po sa Kabikulan. But ang good news na yung gabi, nag-start na pong humina yung ulan, halos wala po na yung early morning, at pwede natin sabihin ito na po ang katapusan ng rain event. Okay, tomorrow morning cloudy pa rin, may mga padaan-daan na lang po mga light rains, minsan may malalakas na mga thunderstorms, but hindi na po gaya na kahapon ng Lunes na umabot po ng more than 200 millimeters. Muntik nang umabot ng 300 millimeters yung ulan, at halos talaga continuous po. Okay? But for today, mukhang magiging on and off na lang siya. At bukas ng Miyerkules, December 21, baka sumili pa po ang haring araw. Okay? But hindi pa po tapos, meron po pang isang shoreline at isang bugso pa rin ng amihan na babalik po sa December 22 ng afternoon or evening hanggang December 26. Okay? So, mga 22 or 23, darating po sa ating another shoreline. Papakita natin sa inyo mamaya sa ating forecast analysis. Okay? So, ito po yung shoreline kanina o kahapon, at nandyan pa rin yung hanging amihan. Now, ang shoreline, yan po yung dating tail end of a cold front. Dyan po bumabangga yung malamig na amihan at mainit na easterly. Siyempre, pag nag-collide yung hot and cold, alam na natin effect, it will create thunderstorms. Okay? Line of thunderstorms at walang humpay na ulan. So, yan po nangyari sa atin. At since nasa La Nina po tayo, mas malakas po o mas mabigat ang mga ulan. Okay? Dahil po sa forecast ng last week, yung ulan sana dito sa atin nasa 50 to 100 millimeters lang dala ng shearline. Tumoble po yan o triple pa. Yung ulan na bumagsak sa atin for the past 3 days, kung i-compute natin yan, katumbas po yan ng isang buwan na ulan noong nakaraang Oktubre. So imagine mo yung effect. Imagine na lang yung effect na anong magkakos niyan. Mag-overflow po yung mga creeks niyan, mga river systems. So, buti nag-stop na po. At mag-pray tayo, pasalamat tayo na huminto na yung ulan. At sana yung susunod shoreline, hindi na po masyadong grabe yung dalang ulan. Actually, mabilis naman po siya. Pupunta po siya. Ang problema po, nakakaawa po ang kababayan natin sa Eastern Visayas at Northeastern Mindanao. Yung mga nanonood sa atin dito sa ating YouTube channel at sa Facebook, maganda po kayo dyan dahil may posibilidad mag-stationary po dyan ang shoreline. So, yung na-experience natin dito sa Bicol at Camarines Sur, baka ma-experience niyo dyan sa Eastern Visayas at Surigao provinces. So, mag-ingat po kayong lahat na yung darating pong Christmas Eve hanggang Christmas Day until actually hanggang December 26 o 27. Dyan po siya. Sana hindi po grabe yung ulan. Yan po, i-pray natin. At masaklap pa, meron pang isang low pressure po nag-form dito, galing sa isang surface trough. But, ang good news, hindi po siya magiging bagyo. Mananatili lang po siyang bilang LPA 93W for the next 5 days. Kaya yung pagbaba ng another surge o malakas na amihan, baka lalong malusaw na po itong si 93W. Kasi
warm-blooded po, warm moisture ang energy ng isang low pressure. Kapag pinasukan po ng cold air, patay po yan. Okay? Mamamatay at malulusaw. So, nandito na yun sa may Luzon, ang medyo malamig na panahon, malakas na hangin, hanggang 50 kph. Nung Sunday afternoon hanggang evening, nakasaglit po bahagya yung amihan, kaya yung hangin umabot ng 51 kph dito po sa ating weather station. At after that, hanggang ngayon, tahimik na po. Okay? Wala naman masyadong hangin except kung may mga squall o yung mga malalakas na thunderstorms na dala itong shear line. At ang good news, medyo humina na ang shear line. At sana tuloy-tuloy na po na walang ganitong rain event. Dahil po nakakatakot itong mga rain event na ganito. Talagang magkakos ng flooding at overflowing ng mga creeks at swelling po sa riverbanks ng mga rivers natin. Okay? So, ito po yung ating na-record mula sa Typhoon 2000, mga weather stations natin, Davis weather stations. At ito po ay galing po ito sa mga volunteers na nag-support sa atin. Maraming salamat po sa inyo lahat sa pagtulong sa ating advokasya para maging aware po ang Bicolanos at ang ating mga kababayan sa Pilipinas sa mga papalapit na bagyo at pati na rin itong mga weather systems na ito sa ating Facebook at YouTube channels. At nakakatulong po ito para maging handa ang ating mga kababayan at maiwasan po ang mga casualties. Okay? So, dapat resilient enough po tayo. Last week pa, nagbabalaan tayo na itong shear line baka magdalang grabing ulan. Okay, so dito po sa mga weather stations po natin around the Bicol region, nakita po natin ang top notcher po dyan ay ang San Felipe at Liboton, Naga City. Umabot po ng 400 plus millimeters. Tingnan nyo yan, 444 millimeters ang total rainfall mula December 17 hanggang December 19. Kung tutuusin po, ang bulk nitong 444 nandito po sa December 18 ng Sunday at kahapon December 19. Grabe po, 268.2. Okay, mabuti naman na huminto na po. So baka ito na po yung katapusan ng shear line rain event, okay? O rainstorm event na umabot po ng 444 millimeters. Ang ibang areas like Calabanga umabot rin ng 402 millimeters. So grabe po yung ulan na nung kahapon ng Lunes. So nakikita po ninyo, ang pinaka-least rainfall ay ang Sorsogon at Legazpi. At Catanduanes, although mataas din Catanduanes, halos na sa Camarines Norte at Camarines Sur po ang bulk ng rain bands nitong shear line. Okay? So, importante po, nakapaghanda po tayo sa mga ganitong situation. Alam natin na active po ang mga disaster units pag ganitong may mga shear line, kahit walang bagyo. Grabe po ang ulan na binigay nito. Talo po ang mga bagyo na dumaan sa Pilipinas pagdating po sa rainfall dito po sa Camarines Sur. Okay, si Paeng nasa 100 millimeters lang po yun sa isang araw at medyo umalis na kaagad. Okay, so mag-ingat po tayong lahat. Again, pasalamat po ako sa lahat ng mga volunteers dito po sa mga weather stations all over, sa mga nag-support na maglagay ng mga weather stations, magtulong sa ating advokasya. Okay, God bless you all. At ito po ang ating latest fast animation mula sa University of Wisconsin, Madison. So, yan po, nakita po natin yung shear line. Nagsimula po ng magwatak-watak po yung kanyang ulap, kaya medyo mina na rin yung mga ulan. But still, may mga inaasahan po tayong mga showers. And by Wednesday, baka sumilip po ang haring araw. Okay, so nagkakaroon na po ng easterlies yan. Hihina. Okay. And then, ito po yung zoom in sa animation. Kanina, yan po yung ulan na grabe. Pat sa mga oras na ito, alas 2 na po ng umaga, ay medyo nagnipis na po yung mga ulap. Cloudy pa rin mamayang morning hanggang hapon, but may mga chances pa rin ng mga ulan. Magdala pa rin kayo mga payo. But hindi na po continuous ang mga ulan na pwedeng makanasan natin. Okay? So, yan po, may easterlies po dito sa may Eastern Visayas. Yung trough, nagbibigay rin mga thunderstorms sa Mindanao. Kasama pong offshore Bangsamoro dahil po sa
low pressure area na sa 93W. Ito po yung ating wind forecast. Punta na po tayo sa wind forecast ng European model. So, by this afternoon, hina na po yung amihan. Nasa extreme northern Luzon na lamang. So, ang shear line, baka automatic magdidecay na po siya. Then, Wednesday afternoon, baka sumilip na ang araw sa Miyerkules. At napapansin niyo may dumakating na naman pong surge ng amihan sa may West Philippine Sea. Thursday afternoon, December 22, ayan na po ang bagong surge ng amihan. Nag-move in na po sa may east ng Luzon. Affected na po ang Camarines Norte. Then, Friday, buong Bicol ng amihan po yan, okay? Then, Saturday, dito na lang po sa may Visayas, Eastern Visayas, kasama na rin. Pasko, December 25, bababa po yan sa may Northeastern Mindanao. Yung epekto ng amihan, although nandyan po yung shear line, papakita namin sa inyo mamaya. 26, hihina na yung amihan. 27, nandyan pa rin yung mahinang amihan. And December 28, baka natili pa rin yung mahinang amihan, but hindi na po siya ganyang kalakas. Okay, at posibleng nandyan pa rin yung LPA na mahina, so babantayin po natin yan. Now, yung rain forecast, daily rain forecast. So, sa mga oras na ito, nandiyan na po yung shear line sa may taas ng Bicol. Medyo humina na po yung mga ulan sa atin. Mamayang hapon, much improved po ang weather sa Bicol. Dito naman po sa may Eastern Visayas, may easterlies po yan. Easterly wind flow, nagbibigay rin po ng mga thunderstorms. Wednesday afternoon, baka sumilip na po ang araw. Actually, baka bukas nga ng mamayang hapon, baka mayroon na rin na araw. So, depende yan kung mag-clear po ang kalangitan. Dito naman po yung rain na dala ng easterlies. Thursday morning, yan na, nakating yung amihan. May nag-form na panibagong shear line dito. Then, Thursday ng gabi, yan na po, nag-start na po ang shear line sa Bicol region. Okay, hanggang December 23, nandyan po ang shear line, then bababa po sa may Legazpi, Albay, Sorsogon. December 24, nasa vicinity na po na siya ng Eastern Visayas, Samar area, nandyan yung shear line. Ito yung shear line, okay. And then, December 26, bababa po yung shear line sa may Dinagat, Siargao Islands. Then, Monday, December 26, nandyan po siya sa may Surigao provinces. Kasama rin po ang Zamboanga del Norte. Affected po ng shear line. Napakababa po niya dahil po malakas masyado yung amihan. So, ito po yung coverage ng amihan. So, talagang bumaba po talaga siya. So, may feel natin yung malamig na hangin sa wakas dito po sa Bicol. Okay, then Tuesday, stationary dito sa may Dinagat, Siargao. Pwedeng affected rin po ang Bohol, Cebu, at Leyte. Wednesday, December 28, mukhang aakyat po ang shear line. Dahil po hihina na yung amihan, aakyat na po siya. Yan po, nasa Eastern Samar na. Hapon po o gabi ng or early morning ng Thursday. Yan na po. Aakyat ulit sa may Catanduanes, Sorsogon, Albay yung shear line. So, ganyan lang po ang shear line. Up and down hanggang Marso. Since nasa panahon po tayo ng amihan, ang shear line palaging magkatandem yan with the amihan. Nauna lang ang shear line bago ang amihan. So, expect natin may maulan naman po ito dahil po nasa La Nina pa po tayo. So, please take all necessary precautions, mga kababayan natin na ninirahan po sa dito sa Bicol region, Eastern Visayas at Surigao provinces, Siargao, Dinagat Islands. Mag-iingat po tayong lahat. Pati na rin sa Cebu at Bohol, baka mag-extend po dyan ng shear line, magbigay po ng grabing ulan. And also dito rin sa Iloilo, Panay at Negros, mag-ingat po kayong lahat. Na yung darating pong Pasko, baka mag-extend po dyan ng shear line. Baka makanasan nyo yung nakanasan natin. Okay, dito sa Naga at Camarines. So, sa mga oras na ito, mayroon na pong konting ulan. Hopefully, it will be that way. At hinto lamang. Dahil medyo nagninipis na po yung mga rain clouds dala nitong shear line. At umihina na rin yung amihan.
Okay? So, yan muna po ang pinaka-latest. Abangan po natin ulit na yung Miyerkules ang latest po ng ating panibagong surge ng amihan na yung December 22 hanggang 26 na kung saan meron na naman pong shear line dahil po may dadaan pong frontal system sa Japan. Mag-create yan ng puntot. Yung tail end of cold front noon ang tinatawag na pag-asa na po ang bagong term. Shear line na po ang tawag. Okay? So, there you go. See you on Wednesday. Ito ulit si Mike Pardo magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Hashtag Weatherwiser. Advance Merry Christmas to all. And sana naman nasa mabuti po kayong kalagayan. Have a great day. And God bless po sa inyong lahat.